May nangunguha pala dito ng kagang mga idol. Marami silang trap. Yo, what's up? It's me again, boy White Laro 0.5. Ngayon sa araw na to ay gagala tayo. Na-miss kong gumala. Tara, samahan niyo ako sa aking paggagala. Na-miss kong gumala mga idol. Gala tayo sa mainit na panahon. Wah! Ano na kaya itsura doon sa ginagalaan ko noon. Ngayon lang ako makababalik sa paggagala. Mga idol, sobrang pangit ng daan. Sobrang init pa ng panahon. Tingnan nyo yung langit. Ngayon lang uminit mga idol. Laging umuulan dito. Itim ang budhi sa taong di alam gumalang, masunod ang gusto, itataboy pati magulang, papatawad pa. At kasalanan na halos di na rin mabilang. Itim ang budhi ng taong di alam gumalang, masunod ang gusto, itataboy pati magulang, mapapatawad pa ba? Ang sangkit perbang pagkukulang at kasalanan na di na rin halos mabilang. Idol, sobrang ano ng putik. Ngayon ako nakagala ulit mga idol. Sobrang sukal na dito mga idol. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Explore tayo mga idol sa sa gubat. Na-miss ko mag-explore sa gubat. Sobrang sukal na dito mga idol. Sana walang ahas mga idol. Kasi kapag may ahas, matik, uuwi na ako. May ano dito mga idol, pang trap ng kagang. Kanino kaya to? Ang dami. Ang dami pang trap ng kagang mga idol. Hindi ko alam kanino to. May nangunguha pala dito ng kagang mga idol. Marami silang trap. To, trap. Iba yung sa akin, yung purma sa akin iba. Sa kanila iba. Ang laki ng mga kagang, bahay ng kagang to mga idol. Madami na sila. Dami na sila mga idol, bahay ng kagang. Marami na. May nangunguha pala dito ng kagang mga idol. Sobrang sukal ng daan. Sobrang tahimik ng paligid mga idol. Masarap dito matulog. Panigurado. Oh. Sobrang ano na dito. Sobrang sukal na. Sobrang putik pa ng daan mga idol. Sobrang pangit ng daan. Sobrang gutom na mga idol. So dito muna mga idol. Sana suportahan nyo yung channel ko. Boy White Laro 0.5. The Great. The Great. Bye na mga idol. Salamat sa panonood.
Ingat kayo palagi. I love you all.